balik ko niyo matuski. Kapunong trim na po sa kung tanong yung takang triman karon mo tuski juga dasok ang tanong bisa ko unahon bisa ko unahon juga nggak enak kita namun butang kamera mas. Ini sasok plaster na. Ini kan na terus. Kalau ini kuah, kalau ini paling bagus.
kita ang pusi. Ini tuh kung tagkugo. Gusto sa bro. Ini pero kaso ko kasi kay is dos pa. Wala ang nagtagitan. Wait.
Kaya maglubo siya yung kolan. Salga. Yung matapon. Hindi ko labo. bigas. Paborin mo ba yung iba? Ay paborin mo una ko. Hindi na magsugod ako dito ko sa ulo muna. Pero binato ko sa wala nga sa binato ko sa ito ko na po. Kumay ko pabor. Gamit na magpasigat muna yung tukog sa yan sila yung gamitan sa atin.
Pila naman ako yung video mo. Guys, ako ang ingat ko. Murag. Kuto naman semua. Aku takut kaya ni, murag tulo na ka video kan. Naglamatid na ni Ma'am Kursi, nagkanam siya ang katak, nagkanam ang kapat, nagkanam po siya ang kataas. Okay, sa wala, maghanap ko pa na sa wala. Okay, maghanap naman mo. Magkaputo na kayo ba? Sabot mo, magkaputo siya. Kumaabang malang pinig. Muna yung lang pinig ko tutuyo siya ang kali o kadapit. Kung gala ni. Karoon muna yung lang pinig kaya mas mag-i-sprayan. Hindi kumaako ako. May sakit yung pinig ko ano po. Masih sakit yung pinig yung kutsyokan may sakit. Yung pinig wala ka. Katulang katul. Apa nih boleh?
Taligsik mga katuski. Yung taligsik ko. Kita pa ba? Katuski. sa kuang tripod kung ano ya kung uplok lagi ya ha. Terus steel balikan likod din lang ito ipakita. Ano ako kasi mana ang Jurassic kung paano pag kanina pong mga ilalim ito siyo kini mga saha sa Palmira ano mga yung pagkatingan ang pagkuhaan kaya parang ang ihang tubo di agad paingon sa daw kapunuan na akong ibilin dili mabahin ang vitamins ba
Magtuski mo na po ang kurtihan na po. Nilaghan eh, magtuski. Ini. Kana ko pinagtugya po ng kuhaan. Kana sa daghan ni magtuski ako ipakita lang sa inyo. Ano ang gamiton? Pamubuka ko ilan ang okay. Ito pang sudo ito siya. Paan siya. Malaki tadi migas untuk sih. Ikat mo kamu susi. Aku sumikas. Ini waktu sudah dengan usaha. Pilih aku ada yang bilin takut ng punuan. Marami, punuan siya. Muna ito bilin. Kita mo ito pa. Bilin man to siya. Duha ko bilin. Okay, plus bigas. Tapos ilalong. Deluihan. Magay pa na kung bato na tuskit. Duha rin pa na kung ibili nga. Ang pinintag may kong pangwaon.
Awan si tanaw tuski. Tuloy. Okay. Ito siya. Kunin ko ang gamay. Ini mo siya. Ini ito na. Kuhaan ko siya gamay sa upuan. Hindi mananaw. Hindi mo mananaw lang yung buwan. Pwede nga rin na malaya ako lang. Siya. Kita niya. Pinasan ako dito ang sayangan, sayangan kung kunindot ko sa tanaw. Di ba? Oh, kinigatan mo. Di na sa punuan mga katusiyan dahon daw. Yung sanga pa iwan sa taas. Sayang po. So ako lang sang ako sana naon mga katusiyan. Eh sayangan ko. Tanaw sayang po. Dahil di man bikil. Kanina ang mga katusiyan kanina. Pagkakuhan dito sa tingalan ng tanong mo. Ako ma-memorize ang ngalan natin. Itanong kay ko. Kung nyara ko sa kurtihan ng katuski. Kung ano yung katusi ba? Kung nyara ko sa kurtihan. Kung ano ko ikuan. Ano ko itong silupin ito nga silupin sa abono o sa sukar mo ka. Kaya ako nasa i-transfer ang taang. Ako nasa itanong. Ako ni nasa nga akong tubo. Sa'yo rin patubuan ng katuski. Pwede. Ang ibanan hindi kayo madayo ng tanong kayo. Itiso ang buong lang tanong sa kaang. Pero talag-salag kayo mabuhi. Ang akong buhatan ng katuski, ako na siyang puton. Isa nga, ako iputan sa kaang dahil ako siyang buuton o silupin. Pag di ka sa iyong pagtanong, medyo basa-basa na ayaw, basa may ihang tubig. Yuta nga naas ka ang ayaw kahit kalabig basa, igo-igo lang. Yung mo siya ni tisok ng tusik. Pag kuman tisok ka ng, pag kuman mo pusok, yung wala yung bato kung ito tangihan tabi sa puluan. Tanan yung sa flows ka ang
Kaya pagka bantok na, nagdilit na si Mauyog, ay hani mo buoton o silupin na kung dato na silupin kasapot sa puno. Kaya yun, ito ni mo bisbisan mga kapatid. Kaya sigot niya lagat bilihan ko silupin dito mo rin buslot. Kaya sigot niya ito, mauray mo basa kanunay sa iyang buwan, mauray mo basa pirmi sa yuta. Kinanarag ko skip niya, di kayan dito na dilig siya matandog. Kinanarag ang pamagi. So, pinapasapot na ako mga katuskino, niya na ko rin sa putlon, kung doon na ako'y silupin nga dako. Na ako'y katam na yung katuskino natin kaang wala man kung kaang dako mga katuskino. Asa mo? Sige lang, yung tarat ako. Niyara ko rin siya putulukan, hindi na ako'y kabutangan na. So, ako man siguro ko ilain nga katingunan mo ba ito? Sige. Dari lang sa puputok. Mga gatos kayo, dari sa puputok sa kuwang buhat karon. Salamat kayo sa mga pag-ibad karako ini nga kahaponon. Gatos kayo. Ako na ipakita sa mga katusi ang ako na buhat na mga katusi at nawanan hawa na siya diya. Kaya ako ang Jurassic mga katusi oh. Hawa na siya ang ngayon na siya tanawon ang katusi ikog o katong sa kapalmira o doon iya po na tanang kapalmira po na ang katong dako nahawa na siya. So ako ipakita sa inyo at kaya ang kinatibukaan dito sa tubangan. Maraming to siya, hindo na po ang Jurassic. Ngayon na ito na. Sige. Ano po ito, bye-bye.